plaza. Meron tayong dalang dalawang product. Asan eh? No. Kaya kami gagawa pa. Kami gagawa. Oo, yan. Nagre-repair kami niyan. Kulang ng hangin yung likod sa kanan, ha. Oh, dagdagan nyo pag ano. Sige, kuya. Isang gumagamit po ng electric bike, sinabihan ko na pag nasira kaming gagawa. Yung mga kaibigan tayong mekaniko. Masyado pong makanan yung ano, mga single. Lakang kosatan? 200. Ako lang di, dan taka 200. Lakang kosan ka po? Ay, isang kapo. Yan ko dan, amaitan. Kasi babayaran nyo 350. Tukpan 200 na, kilang man ali na kila. Buwan yun. Pagka-foil karo man? Oo. Siyempre. Ala pa mo ah. Ha? Ala pa mo. Di ba tagay na puno? Agi ang tatapawin. Alam niya,